genealogy of Jesus, yung family tree of Jesus, na kung mahiling ta mga tugang talaga, iniining ang istorya kang genealogy ay iyon salvation history. Magayunon, pinunan baga kay Abraham. Pagkatapos sa mga itong mga propeta, pagkatapos itong mga kababaihan at langya duman si Jacob ama ni Jose na agom ni Maria. Magayon mga tugang ano. So magayon sus maka-explain niya sa Samuya talagang mahiling ta mga tugang na magayon ang paagi ng Diyos. Yan ang sakuyang marumduman. Ang paagi ng Diyos dahil mo talaga masasabing maaaraman o arog ba kang tao perming arog kini igwa talaga ning kuyan ning pattern, pero ang kagayunan sa plano kang Dios igwa always ning mystery, the mystery. And in other words, sabihin tang in every mystery there is the joy of discovery. Magayunon talaga sa pagkasabi ni Bishop Casubago so sa iyang paliwanag, so sa iyang refleksyon sa satuya ngunyan. Kaya nga ako din na nakaiduman sa estasyon ta kulang na siyempre habok ko man bayaan si Bishop so urulay-ulay mi habok ko man bayaan, kaya sabi ko digdi na siya na ako sa kwarto total live na live manggiraray si Father Butch sa satuyang programang Maray na Hapon, ano. Kaya mga tugang magayon. By the way, kumusta tabi sa indong mga pagsisimbang gabi? Ano? Kasubagong aga, ang sa indong lingkod ay nagmisa po tabi duman sa kapilya ng Bugtong. Ano? Diyan sa Bugtong baga? Bugtong na sa parokya ni Father Dave Ramuso. Ano? Ako po ay nagtatabang ngunyan sa iyang parokya sa mga misa. Araw gani sa aga, bado man ako 4:30 sa Kilikaw. Kilikaw baga. Pagkatapos, mga alas 6 ding aga, ang pagkakaaram ko, maduman tabi ako sa Matnog na mamisa simbang gabi. Yan. Sana mga tugang na kumpleto nindo ang simbang gabi. Bagamat ang lingkod nindo kasugma ngani. Kadikit na akong mawaran ng boses. Maray na igwatabi ako ng luya. Kaya nga, nakapagluya, luya, pero di man ako naging maluya. Yan. Yan. Alam mo, yun pala ang sikreto. Maggugom ka ng luya. Ginibo kong parang candy ang luya. O, yun. Okay. Ginger baga kung sa English. So, yan. Pagkatas nag-inom ako ng salabat. Yun. Pagkatapos, hindi asukar. Pagkatapos, alam mo, ginibo ko. Parang magkaiwa ko ng boses. Importante baga sa mga broadcaster ang boses. Di na ko, miski sa preacher, di ko ako makakapagmisa kundi akong boses. Parang, paano ka makapagmisa na pagmamisa kay puwang ka may igwa ka ng boses? Pero alam mo, may milagro. Alam mo kasuhapon mga tugang, una ko mawawaran talaga ako ng boses. Nag-inom na ako ng luya, nagkakan ako ng luya, pagkatapos siyempre naniwala ako, nagtubod ako, na inibagang inipapahiling ko sa inyo mga tugang. Nakulaon talaga ang tabang sa kuyang amigo. Ining amigo kong iniho nahiling nindo kung kamo nagdadangog naghiling sa Facebook Live kan DCGB, mahiling tabi nindo iniyong sa kuyang amigo. Uni si amigo ko si San Vicente Ferrer, ang sa kuyang patron. Sabi ko kasuhapon, San Vicente Ferrer, kahit nung aki pa ako, pinmi ako nagdudulok sa imo, naghahagad ding tabangan mo ako. Ang makulog ang payo ko, pinarahay mo ako.
Mungunyan na maluya ang sakuyang boses, tabangan mo. Sabi ko, inarog ko ba ka inyo, yan o, pigpapakaw. So sa aking lalamunan, pighilot-hilot ni San Vicente Ferrer, naniwala ako, kaya kasugma, nagmisa ako dyan sa Alcala. By the way, shout out po sa mga taga-Alcala, Daraga, nagmisa po ako kasugma alas 6. Dyan, pagkatapos, igwa na ako ng boses. Dahil sa talagang dahil ko pinabayaan kan sa kuyang amigo, si San Vicente Ferrer. Yan, ang sa kuyang amigo. Nahiling nindo kung kamo nagihiling sa Facebook, by the way, at the same time sa YouTube, mahiling nindo ang sa kuyang amigo. Ini po si San Vicente Ferrer, ang sa kuyang patron. Dahil sa iya ako ay nabuhay. Kasi ang istorya kan sa kuyang buhay, mga tugang, ako po ay pinanganak na patay. Pero dahil sa sakuyang auntie, nasabi sa kuya, ang istorya kan ang auntie kong nurse na yaon sa Amerika, pero sumakabilang buhay na siya, si Auntie Biding. Pinagmamalaki ko po yung auntie kong iyon kasi nung bata pa ako, siya palagi ay nagbibigay sa akin ng libreto, yung pila St. Joseph Misal. At nung ako'y naging bata na, nung bata pa ako, ginagaya ko, yung pala magmimisa, yung pala magpapari ako. Dahil kasi si Auntie Biding, Auntie Bida, kapatid ni Mama, bunsong anak, kapatid ni Mama, nung ako daw ipinanganak ay walang malay, ang sabi ni Auntie Biding, San Vicente Ferrer, buhayin mo ang aking pamangkin. Yun ang panalangin niya. Ang tagal niyang panalangin at sa pagkatapos ng ilang oras, umuwa ang inyong lingkod na buhay. Kaya ito po, pinagmamaliki ko ang aking kaibigan na palagi kong nilalapitan anumang oras. Sabi ko kahapon, bro, niyakap ko pa siya kahapon, Sabi ko, bro, tulungan mo ako kasi wala akong boses. Paano ako makapag-preach na tulad mo? By the way, si San Vicente Ferrer, siya po ay miyembro ng Dominican. Siya po ay member ng Dominican Order. Okay? Order of Preacher. Magaling po siyang mag-preach nung siya ay nabubuhay pa dito sa lupa. Marami siyang milagro. At kaya ako po ay isang masasabing recipient ng kanyang milagro sa panahong ito. Kahapon nga, ako'y minilagruhan niya muli. Dahil ako po ay nakapagsalita. Wala na akong boses kahapon. Pero sabi ko, San Vicente Ferrer, may misa pa po ako. Tulungan po ninyo ako. Ito po ang nangyari. Pinagmamalaki ko po si San Vicente Ferrer. At kayo po ay magdasal sa kanya. Si San Vicente Ferrer. At yung mga tugang, ito po ang nangyari. Kaya ako po ay patuloy nakapagmisa kanina, kahapon, sa simbang gabi dahil sa milagro ni San Vicente Ferrer. So anyway, tugang babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala at sa pagbabalik ko mga kaibigan, ating balikan ang mga, sabihin natin, mga paghahanda o preparasyon sa Pasko. Ano ba mga preparasyon na ang ating mga ginagawa? Babalikan natin yan. Pag-usapan po natin yan mamaya. Ang oras tabi ngunyan ay 14 minutes after 1 o'clock. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4-unit Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV
TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchase gets one e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See poster mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035, series of 2024. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. May problema ba? May problema? Pumapasok ba tayo? O, kasi kanina hindi. But anyway, mga tugang, wala akong monitor, but just in case, mga tugang, any feedback, kasi po yaon ako sa kwarto ngunyan. Anyway, meron pala doon, may narinig ako sa kabila, pumapasok na. Kasi kanina pagpasok ay hindi tayo narinig. But anyway, padagos kita mga tugang sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase. Okay, Nims, Flora, okay. Thank you, natanggap ko na ang sa'yo message. Thank you, Nims, ang magaling natin na technical man. Okay, Nims, Flora. Okay, so anyway, ngunyan mga tugang, sa tuyang ipadagos ang satuyang pag-iristoryahan. Manunugod nga ni Iniho sa paghahanda sa satuyang pagselebrar kang Pasko. Sasabihin ko, let's be practical mga tugang. Kasi kadalasan, ang satuyang paghahanda sa Pasko ay mga bagay na nakaka-stress, na minsan nakakapagod. Minsan masasabi natin, ang Pasko ay isang selebrasyon na nakakapagod. Pero alam mo, kung tutusin, ang Pasko ay hindi naman talaga selebrasyon na dapat tayo mapagod. Bakit? Ang Pasko naman ay simple lang. Nga lang, we take it too complicated. Na pag may Pasko, dapat may handaan ka. Na pag hindi ka nakapaghanda, hindi ka nagdiwa ng Pasko. Is that so? Yan ang problema sa atin mga tugang. Kita mismo ang nagigibo ng problema. Yan, dahil dapat iyan. Alam mo, sabihin ko sa inyo mga tugang, kahit na magpasko ka mo, kunday ka mo, naniniwala kay Kristo na naging tao, nakipamuhay, nakitahanan, nakisumaro sa satuyang buhay, wala ring Pasko. Kasi ang Pasko mga tugang, walang iba kundi ang
diriwang kay Kristo. Ang Pasko ay walang iba kundi si Kristo. Alam mo, nahaluan na kasi. Ang problema sa atin yung Pasko naging konsumerismo. Ang Pasko naging materialismo. Yun. Kung titingnan natin, balikan natin ang unang Pasko. Ang unang Pasko ay walang iba lang naman kundi ang Diyos gustong makisumaro sa tuya. Ang Diyos gustong makiisa sa atin. Yan naman talagang diwa ng Pasko. Yan. Kaya nga, walang Pasko kung hindi tayo nakikiisa kay Kristo. Kahit sabihin natin maraming handaan, maraming regalo, marami kang pera, pero wala naman si Kristo sa buhay mo Oh, wala naman si Kristo. At pag wala si Kristo, walang Pasko. Yan ang tunay na Pasko. Si Kristo po ang Pasko. Ano? Ayun. Kaya nga ang Pasko ay isang pagdiriwang na kung saan tinatanggap natin si Kristo bilang manunubos. Yan po talaga ang mahalaga dito Si Kristo ay manunubos. Si Kristo ay Diyos na sa kabila ng pagka-Diyos niya, ginusto niya po ito Hindi napilitan kundi ulitin ko po ginusto ni Kristo na maisilang na dito sa mundong ito na mga masasabi natin, maisilang si Kristo sa mundong makasalanan. Maisilang si Kristo sa mundong madilim. Kaya tingnan mo isang bagay na makikita natin sa Pasko. Maganda po ito, liwanag. Okay? Liwanag. Alam mo, tuwing Pasko, lumiliwanag ang mundo. Sa lahat na sabihin natin na season, o maging Valentine yan, maging Holy Week yan, maging mga pagdiriwang. Tuwing Pasko lamang, makikita natin saan man lugar, lumiliwanag. Sa makatuwid, si Kristo ay liwanag. Yan. Alam mo kahit na ngayong mga taong hindi naniniwala kay Kristo, ako napunta na ako sa China, napunta na rin ako sa Hong Kong, napunta na ako sa Europe, napunta ako sa Amerika, napunta na ako sa ibang mga lugar, nakapagpasko na po ako sa China, nakapagpasko na ako sa Hong Kong, nakapagpasko na ako sa Amerika, sa Europe dahil pa ako nakapagpasko. Pero alam mo, pag titingnan natin, tuwing Pasko, makikita natin na ang Pasko ay liwanag. May liwanag, palaging liwanag. Lumiliwanag ang mundo. So ano bang ibig sabihin yan? Si Jesus ay liwanag. Kung titingnan natin, balikan natin ang lumang tipan, nang likhain ng Diyos ang lahat ng bagay, ano ang unang nilikha ng Diyos? Anong unang nilikha ng Diyos? Hindi ba ang sabi ng Diyos? Sabi niya, sa kanyang salita, let there be light. Magkaroon ng liwanag. At nagkaroon ng liwanag. So talaga importante natin liwanag. Ngayon, ang liwanag nito. Ang liwanag nito ay hindi lang po liwanag sa kapaligiran. Sana po ang liwanag nito, liwanag sa pag-iisip. Liwanag sa buhay. O pag sinabi kong liwanag sa pag-iisip, sana po maliwanagan ang ating mga isip. At pag nasa liwanag ang pag-iisip mo, hindi ka na mag-iisip ng anumang mga masama. Kasi ang kasamaan ay nagdudulot ng kadiliman. Sabi nga, ang taong nagagalit, ng didilim ang paningin. O kaya nga, hindi lumiliwanag. Hingin natin ang liwanag sa Paskong ito. Sana makamta natin ang liwanag ng Diyos, ang liwanag ni Kristo. Ay kung makikita natin ito, di ba? Paano na gabayan ang tatlong mago na makarating doon sa Bethlehem o sa Belen?
Hindi po ba sa pamamagitan ng tala? Hindi po ba sa pamamagitan ng liwanag? Kasi pag may liwanag, makikita mo po ang daan. Pag may liwanag, magkakaroon ka ng direksyon. Kaya ang hirap po sa dilim eh. At sana po, huwag na tayong maglakbay sa dilim. Maglakbay na po tayo palagi sa liwanag. Yan ang sana makikita natin sa Paskong ito. At parang maglakbay tayo sa liwanag, ito po ang paanyaya ni Father Butch. Sana naman magkaroon tayo ng pagbabago. Kaisipan. Kasi kasama po kasi ang Christmas sa New Year. Kaya, di ba ba, Merry Christmas and a Happy New Year. Hindi po dahil nagtatagpo lang na pagkatapos ng Christmas, New Year, pero po ang isinisagisag o ang hamon sa atin o ang challenge sa atin ay ang pagbabago. Yun, pagbabago ng kaisipan. At magkaroon ng liwanag. Kaya maganda po yun eh. Merry Christmas and a Happy New Year na magkaroon tayo ng pagbabago. Maganda po yun eh. Kasi ang Christmas po, ulitin ko mga tugang, ay hindi po regalo. Ang Christmas po ay si Kristo. Kasi napupunta kasi ang Christmas ay regalo. So therefore, pag hindi ako nakatanggap ng regalo, walang Pasko. Maling-mali po yan. Okay? Dapat ganito po yan. Ang Pasko ay si Kristo. Okay? Tandaan po natin yan. Si Kristo ang Pasko. Kaya po, pag hindi ko tinanggap si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko, walang Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Hindi po regalo eh. Nagkakamali tayo eh. Napupunta na lang tayo sa, kaya nga ang iba, ay sabi nga nila, Father, ayaw ko magdiwang ng Pasko. Bakit? May gasto. Yun. Nahihirapan tuloy ang mga mahihirap dahil mangungutang para magkaroon ng Pasko. Hindi po kailangan mangutang parang magkaroon ka ng Pasko. Ulitin ko po yan. May mga tao na para magdiwang lang ng Pasko, mangungutang. Parang may ihanda sa Pasko. Maling-mali po yan. Ulitin ko yan. Hindi po magandang ugali yan. Para magkaroon ng Pasko, hindi po kinakailangan magkaroon ng handa. Ang kailangan, ang tunay na diwa ng Pasko, pag tinanggap mo si Kristo bilang Panginoon mo at tagapagligtas. Amen? Yan po. Hindi pa ako nagpapayag, hindi pa ako nagsisermon. Nagpapaalala lang po ako kasi maraming mga turo ngayon na taliwas na ang Pasko ay regalo. Ang Pasko ay regalo. Kaya pag hindi ako nakatanggap ng regalo, walang Pasko. Maling-mali po yan. Ang Pasko ay walang iba kundi si Kristo. Yan po ang tunay na diwa ng Pasko. Kaya walang Pasko pag walang Kristo. Yan. Anyway, babalik muli si Father Woods pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 28 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag-Bear Brand araw-araw. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. There's no time like the present to serve Okay, the Lord. mga tugang, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Sabi ni Nims, wala po Father sa FB tayo ngayon, sa YouTube lang. Okay, by the way, pwede po kamo mga tugang magduman sa YouTube. May problema po ining FB live natin. Okay. So anyway, siguro magduman kita sa YouTube. Ilingon ko nga ni, maduman ako sa kuyang YouTube. Pagkatapos sa napuntabi nindo, ang Maray na Hapon with Father Butch Bombase. Maray na Hapon with Father Butch sa YouTube. Iyo, aro nga ni, kaya ni, nailing ko na names. Iyo, thank you very much. Okay, iyo na nga ni, iyo, yan, nailing ko na, okay? Okay, by the way, kumusta ang sound ko, digdiho? Okay. Yan, okay. Then, i-share man tabi nindo ito. Yan. I-share. Yun, i-share ko na nga ni. Saan ko ito i-share? Okay, done. Okay, share. I-share ko sa kuyang Facebook. Yan, okay, baga. Ipopost ko na. Yun, mahiling nito mga tugang. Kasi bago, pigiling ko, bakit wala sa Facebook? So, Maray na Hapon. Yung pala, nasa YouTube. Kaya magdumantabi ka mo sa YouTube, mahiling nindo ang Maray na Hapon. Araw nga ni, nahiling ko nga ni ngunyan, sa Maray na Hapon. Okay? So, ngunyan na petsa 23, siya ang kita sa, okay? May pwede ka mo mag-message sa kuya, kung gusto mag-message. But anyway, just the same, padagos kita giraray. Okay? So anyway, mga tugang, sabi ko kasubago, ang Pasko ay walang iba kundi ay ang Kristo. Kasi walang Pasko pag walang Kristo. Parang sinasabi yan eh. Walang swimming pool na walang tubig. Ganun yun eh. Pwede bang may swimming pool na walang tubig? Hindi pool yan. Ano yan? Wala ring swimming. Ano? Kaya pag sinabing swimming pool, may tubig. Pag ang swimming pool daing tubig, daing bakong swimming pool iyan. Ano? O pag sabing dagat, di igwan tubig iyan. O arog man sa nakaan, pag Pasko ay Kristo. Kaya huwag natin papalitan po. Ay, ang problema sa atin, pinapalitan po kasi natin eh. Ano? Yan ang problema natin eh. Yung gawa ng Diyos, papalitan ng gawa ng tao. Ay, mali po yata yun. Ano? Dapat, ano ang gawa ng Diyos? Sundin ng tao. Hindi yung gawa ng Diyos, sisirain ng tao, papalitan ng tao. Yun. And by the way, gusto ko po na batiin din ang ating mga kasama sa DCGB kasi nakita ko dito sa Facebook, sa DCGB News Online, sa kasalukuyan pala, ngayon na December 23, dyan po tayo sa Pacific Mall, Legazpi City, nagkakaroon po tayo ng pamaskong daramayan. Wish ko, regalo mo. Yun. Siyempre, sana po
huwag nating kakalimutan na sa likod ng regalong yan ay na si Kristo. Kasi minsan nakakalimutan natin, usually nakakalimutan nga natin ang regalo, o sa in English we call it, we only cherish the gift but not the giver. Tandaan po natin, there can never be a gift without a giver. Tandaan po yan. Ganun din po yan. There can never be Christmas without Christ. Just like, kahit mag-wish ka, at regaluhan kita, pero wala ang giver, wala po yan. Kaya ngayon, dyan sa Pacific Mall, wish ko, regalo mo, ito po, ito po ay mga nakolekta ng DCGB, mga tugang. Maganda po itong ginagawa ng DCGB, pamamahagi ng kaugmahan sa mga aki. Ito is spreading the true spirit of Christmas by granting the simple wishes of children in Albay, particularly in Legazpi City. We bring joy to kids ages 5 to 8 years old with gifts worth 500, one family per child. Okay, yun po. At nagpapasalamat po kami, by the way, sa mga tumatangkilik sa DCGB at lalong-lalo na mga donors. Maraming salamat po. Okay, kung makikita ninyo sa DCGB News Online, kasi nandun po ang wala yung Maray na Hapon, pero nandito po yung makikita mo yung mga bata tuwang-tuwa, nakikita ko tuwang-tuwa po sila. Alam mo, ang magayon sa Christmas, nakakapagpaugma kita. Araw gani kasubagong hapon, udto, kami maugmahon digdiho sa kumbento ng St. Raymond of Peñafort. Binabati ko rin pala ang aking superior na walang iba kundi si Father Ernesto M. Arceo, OP, ang samuyang prior, ang ibig sabihin superior, ang aming rector and president, kang UST Legazpi, na walang iba kundi si Father Edwin A. Lau, OP, at the same time, ang mga kairibami, of course, ang Vice President for Finance and Administration, na walang iba kundi si Father Jonel Pedroso, OP. At the same time, si Father Roberto Castellano, OP, ang Vice President for Religious Affairs. And of course, ang Finance Director ng UST Legazpi Hospital, na walang iba kundi si Father Ramiro de Belen. And of course, ang samuyang chaplain dyan sa UST Hospital, na walang iba kundi si Father Joseph Rakid. And of course, ang aming pinaka matangkad at pinakabatang pari, dito sa Samuyang Community, ka-ordain lang po nung nakaraang November, November 12, walang iba kundi si Father Sid Chong, OP, siya po ang Assistant Executive Director, at the same time Director po siya ng Media Affairs and Public Affairs, Media Alumni Public Affairs. Okay? So, yun po, makasama ko digdi sa kumbento at kasubago nga ni nag-igwa kami ng luncheon with the bishop na paugma kami. Nagpaugma siya sa muya. Ito ba talaga ang diwa ng pagpasko, ang pagpapaugma? Kasi nga, si Kristo ay sabi nga, nakiisa, nakisumaro sa satuya. Magayon na bagay mga tugang iyan. Ang identification. Okay, tandaan po natin, I use the word identification because Christ identified Himself with us. Hindi sinabi ni Kristo, hindi ako tulad nila. Hindi ako tao. No. Naging tao siya in all things. He became man. Naging tao siya. Everything except sin. Yan po ang tunay na masasabi natin kay Jesus. Siya po ay, sabihin natin, ano ang naranasan ng tao? Naranasan ni Jesus.
O sabi, ay Father, si Jesus, hindi naman siya naghirap. Anong hindi naghirap? Ipinanganak nga siya mahirap, hindi ba? Mabuti ka, ipinanganak sa sabsaban. Hindi ka pala pinanganak sa sabsaban. Ikaw ay pinanganak sa ospital. Pinanganak ka sa malambot na kama. Pero si Jesus, ipinanganak saan? Sa sabsaban. So, tingnan mo, mahirap talaga. At pagkatapos, hindi po naging masasabi natin trangkilo ang buhay niya dahil bata pa lang hinahanap na siya ni Haring Herodes, gusto na siyang patayin. So alam mo, mahirap ang pinagdaanan ni Kristo, pero hindi nangangahulugan na kahit mahirap ang buhay na yan, tatakasan niya. Kaya si Jesus, mga tugang, ay satuyang modelo o hemplo sa pakikipagsapalaran sa mundo. Kaya huwag mo sasabihin, hindi naman ko naiintindihan ng Diyos. Anong hindi ka naiintindihan ng Diyos? Ang Diyos naging tulad natin. Sabi ko nga, ipinanganak sa sabsaban. Pagkatapos, batang-bata pa siya, yung sinasabi, walang masasabing naranasan ng tao na hindi naranasan ni Jesus. O yung tinatawag na refugee. Hindi ba naranasan ng Diyos yun? Naranasan ni Jesus. Tingnan mo, napunta siya sa Egypt. Kaya alam mo, mga kaibigan, talagang we can identify with the Lord. Alam mo, naman talaga ang Pasko. Sana sa Paskong ito nga, of course, hindi na natin ipinagdiriwang ang masasabi natin na ang kapanganakan ni Kristo, kundi ito pinagdiriwang na lang natin ang kanyang kaarawan. Kasi ipinanganak na si Jesus sa Belen At once and for all, ipinanganak na siya. Pero alam mo, gusto na ni Jesus, gusto ng Diyos na ipanganak din siya sa ating buhay. Ipanganak siya sa ating mga puso. Paano kaya? Yun, sabi ko nga kahapon o kagabi, hindi pala kagabi, kaninang umaga, sa bugtong na nagmisa. Paano natin, sabi ko, makikilala o paano talaga tayo makikilala na tayo ay mga tagasunod ni Kristo. Hindi dahil sa ating mga uniform, hindi dahil sa ating mga damit, kundi makikilala tayo dahil sa ating mga mabubuting ugali. Okay? Tingnan mo, napakaganda po yun Ano sabi ni Kristo? People may know that you are my followers if you have love for one another. Kaya nakilala ang unang mga Kristiyano, hindi dahil sa mga malalaking simbahan, hindi dahil sa mga magagarang damit, o sabihin natin may ID, o anuman, kundi nakilala ang mga Kristiyano dahil sa kanilang pagmamalasakit, pagmamahal, pagiging magalang, pagiging matulungin. In other words, in one word, sa kanilang pagmamahal sa isa't isa. Ang sabi ba ni Lord, people may know that you are my followers if you have love for one another. But anyway, babalik muli si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Ang oras po natin ngayon is 43 minutes after 1 o'clock. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. There's no time like the Okay, padagos kita mga tugang. Enjoy, serve the Okay, padagos kita sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuya mga tugang na sabi ko nga ni, ipreparar ang sa tuya mga sadiri spiritually, hindi lang physically. Although kay puwan naman talaga, we have to physically prepare ourselves for Christmas para hindi kita magkahilang. Tulad nga, ako din I prepare physically by drinking salabat. Yan, importante mga tugang yan. Kasi sabi ko nga ni kasuhapon, kadikit na dahil nakuta ako makaprograma ngunyan, kada akong boses. Oh, by the way, nag-record na po ako sa mga susunod na aldaw, ang sa indong lingkod ay mag-Christmas break. Pero dahil sa gusto ko manggiraray na miski nga ni nasa Christmas break ako, padagos man kita giraray na nagtatao sa indo ning impormasyon, inspirasyon at lalong-lalo na bendisyon. Okay? Sapagkat ang totoo naman talaga, mahal na mahal ka mo ni Father Butch. That is true. Totoo yan. Mahal na mahal ka mo. And by the way, gusto ko rin i-reiterate. Sabi nga, ulitin. Reiterate. Ano ba nangyari sa imo, Father Butch? Sa Tagalog na lang, gusto ko lang balikan at ulitin, reiterate. Yon in English, reiterate. Noong Christmas party kaya sa DCGB, may nasabi si Ma'am Brenda, ang station founder natin, o sa Inda Bagayan, the owner Inda. Mga tugang magayin iniho, talagang masabi niya na, digdi sa DCGB, everybody is welcome. Yan, magayon, mayong hinahali. Ang talagang importante na we belong to one family. Kaya sabi ko nga ni, itong PBN baga, ang agwa kong naisip na hindi lang sabi natin na ano ba ang ibig sabihin ng PBN, but sa kuya, ang PBN ay ito po, magayon iniho, ini ang istasyon, ini itong network na ito, ini ang radyong ini na pusong buo na nagliligtas. Kaya tingnan ninyo, kahit saan nandun pala ang palagi paglilingkod. Kaya kinukongratulate ko rin ang sa kuya mga kairiba digdi sa DCGB. Panahon ng tag-bagyo o mga kalamidad o mga bagay, yaon po ang DCGB na nagtatabang sa Indo. Sa paghatod sa Indo ng marhay na bareta, at lalong-lalo na sa pagtatao sa Indo ng tamang bareta. Yan importante, Tamang bareta, walang halo,
at the same time, yung may paninindigan. Ano? Yan talagang importante dyan, mga tugang. Kaya magayon, yan sa tuyang pagpe-prepare ka sa tuyang Pasko na itamanindigan, So yan. But anyway, mga tugang, siyempre may igwa pa kita mga natitirang minuto. Gusto ko lang balikan, mga tugang, mga pwede tang gibuhon bago mag-apot ang Pasko. Okay? O by the way, saro yan, magsimbang gabi. Nagsisimbang gabi ba kayo? O mamaya, mayroon pang anticipated mass. Kunyari, dyan sa Lamba, o sa Camellia, o duman sa inihong Alcala, ay mga misa dyan, o duman sa ibang, o sa inihong Doña Maria, Kasuhabanggi, duman ako nagmisa, So, yan, magayan pagsisimbang gabi. Okay? So, maganda yan. Pangalawa, bilang masasabi ko sa inyo, mga tugang, na spiritual preparation, ini po magayon iniho, mangumpisal kita. Yan mangumpisal kita. Kasi sabi ko pa kasubag o mga tugang, ang diwa ng Pasko, walang iba kundi ang pagbabago. Dahil pag tinanggap mo si Kristo, magbabago ang lahat. Alam mo, may kanta na napakaganda na hindi ko makalimutan yung kantang yan. Kanta talaga noong bata pa ako, nung hindi pa ako nga pare, nang tanggapin ko si Jesus aking Diyos. Nagbago ang lahat sa buhay ko. Yun, siguro, nang tanggapin ko, yung maganda yung nang tanggapin ko si Jesus aking Diyos. Alam mo, maganda po ito Yung kantang ito, nang tanggapin ko si Jesus na aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Yon. Siguro, balikan ko yan. Mga tugang, magayon iyan Iparinig ko sa Indo. Magayon iyan. Sa ito. Ito, awan ko kung ito na. Nang si Jesus ay tanggapin ko. Iba po, awan ko kung ito. Pakinggan ko muna. Maganda ito. Nang si Jesus ay tanggapin ko. Yan ang kanta nito. Nagbago ang lahat sa buhay ko. Yan. Sa buhay ko, iba ito. Iba ito. Iba yun ang si Jesus ay tanggapin ko. Iba ito. Mayroon akong hinahanap na magandang kanta ang nagbago ang lahat sa buhay ko. Nang tanggapin ko si Jesus aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Yun ang yan awan ko kung anong pamagat nun. Bagong umaga yata o bagong umaga, pero maganda, mga kaibigan, yun, yung kantang nang tanggapin ko si Jesus aking Diyos, tanggapin ko, hanapin ko, nang tanggapin ko si Jesus aking hanapin ko nga, aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Yan. Maganda itong kantang ito nang si Jesus ay tanggapin, iba ito ang buhay ko ngayon. Hanapin ko, mga tugang. Magandang kanta ito. Matagal ang kantang yan si Jesus. Kaya nga, mga tugang, maganda yan na sa Paskong ito, walang iba kundi ang pagtanggap natin kay Jesus. Naman talaga no? Hanapin ko, napakaganda. Alam mo, kinakanta ko dati yan bagong umaga yata, maganda. Nang tanggapin ko si Jesus aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Bagong umaga, kay ganda. Ganda ba? Ewan ko kung anong title na. Matagal ko na kasi yun Alam mo, yung kantang yan ay kinanta ko yan yan, pero wala bago pala ito ng si Jesus ay tanggapin. Iba po ito, iba yan. Anyway, hanapin ko yan. Napaparinig ko po sa inyo. Kasi ang diwa ng Pasko,
walang iba kundi ay ang pagtanggap kay Kristo bilang manunubos o tagapagligtas. Kasi nga, si Kristo napunta rito sa mundo parang iligtas ang tao. Yun naman talaga eh. Kaya dumating si Kristo sa mundo, hindi siya nakilala. Kaya tingnan natin sana, ito malapit na naman ang pagdiriwang natin ng kapanganakan ni Kristo o sabihin natin birthday ni Kristo. Sana alisin na natin yung pag kumakatok kaya kung halimbawa ito po tatanungin ko kayo ngayon. Kung kakatok si Jesus ngayon sa puso mo, bubuksan mo ba siya o paghihintayin mo siya? Yan. Dalawa lang minsan mangyari. Paghihintay ka dyan, hindi pa ako handa. Alam mo, kailan ka magiging handa? Alam mo, kung hindi tayo handa, tandaan natin lagi ito, ang Diyos ay laging handang magpatawad. Yan, napakaganda po ito sa Diyos eh. Ang Diyos ay laging handa. Laging handang tanggapin niya tayo. Ang Diyos ay laging handa na tayo patawarin. Ang Diyos ay laging handa. Kung hindi ka pa handa. Kaya nga ang importante lang naman sa tao ay magpakumbaba. Kasi ang taong mapakumbaba ay palaging nakahanda. Pero ang taong hindi nakahanda, at masasabi natin na ang taong puno ng sarili o sabi natin punong-puno ng kanyang kayabangan, hindi niya talaga matatanggap si Kristo. Kaya sabi nga, there are actually meron ako nasa libro ko yan eh. Nandito, alam mo, malapit lang nandito sa libro ko yan eh. Aklat ni Fulton Sheen po yun. Actually, nandoon sa librong yun na maliit lang yun. Sabi nga na yung tinatawag na una, yung mga mago ang nakatanggap kay Jesus. Bakit? May alam sila, pero sa kanila, hindi nila alam ang lahat. Yun. Those who know but they do not know everything. And they are humble to accept that they do not know everything. At ganoon din, yung mga taong masasabi natin na walang alam. At dahil walang alam, gusto nilang malaman. Kaya nga, ito yung mga shepherd. At dahil doon, natanggap nila si Kristo. Maliit na libro yun eh, gawa ni Fulton Sheen. Hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. But anyway, mga tugang, maganda po yun na pag nilay-nilayan. Kaya, itong Paskong darating, ang tanong ko po, makikipagtagpo ba kayo kay Jesus? O lalayo tayo kay Jesus? Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po mga tugang, sa Paskong darating, sana po, makipagtagpo tayo kay Jesus. Paano tayo, Father, makikipagtagpo kay Jesus? Sa panahon ito na si Jesus ay hindi natin nakikita, wala na, umakyat na sa langit. Pero nag-iwan po siya ng sakramento at nag-iwan siya ng kanyang presensya, ang simbahan na nagpapatawad. Kaya sana sa Paskong ito, makipagtagpo tayo kay Kristo sa pamagitan ng paghingi natin ng kapatawaran at parang matagpuan natin si Kristong manunubos. Anyway, nagpapasalamat po ako kay Nims Flora sa ating technical at the same time kay Jerome Martinez at sa lahat ng mga nakikinig sa ating marahay na hapon. Ito po, giraray si Father Boots Bombase, OP, na nagsasabi, we are all a blessing to one another. And sana po, makipagtagpo tayo kay Kristo sa Paskong ito. Bye-bye. See you tomorrow.